Japan. Anong feeling naman? Anya ti riknan ti apan nagtrabaho ti adayo. Medyo kwa, naduma-duma sir. Ah, Dakanitik kwa, dagiti iliw nga kuna na. Iliw iti pamilya. Ken siyempre nakasanayan tayo ngamin diti Pilipinas. Siyempre freedom country gud. Medyo nga kasla relax tayo lang move dito ita. At least kabisado tayo. kabisado tayo, no? Dagiti kuan dito kabisado tayo dagay area. Kan siyempre di ko na tayo ko na tayo dumayo tayong diferensya na tangan di feeling mo da kay ti sarili nga country. Okay. Di nakasanayan. Siyempre kas ko na lagi di dadumamot lang OFW. Din may dayo may sabali nga ako. Sabali nga feelings iti marikna. So for example kinyak padas ko matijeti ko. Dito na so kamay na dito ko na nga dito na depress. Kang nagay emotions nga wa medyo sabalin. Sila nga biglaan. Sila nga wag ka lang di panunot mo nga mapan. Kasi kaya papel naman minsan kunang on processing pa lang gaya on processing pa lang ko mang Talpasan ka? tayo gaya mamalmalayan nga na-approvean nga dagos. Siyempre sila nabigla tayo. Bigla tayo nga nakulapan. Kasi dyan panunod mo, ang kapailangan. Ay, Ang naka-ready. Then napantayo ni Zay nga siyempre panibagong adjustment. Agad-adjust ka iti makan. Agad-adjust iti oras. Aldaw ijay kasla baliktad. Ano aldaw tayo dito gabi ijay. So next So, minutes, medyo jet lag. pati pa nagturo mo ikat mas talaga nga nagbaliw. Dito ikot ada tayong kung dito it aldaw. Samantalang ijay ada kang matmatur dun siyempre sa bali nga ijay nakasanayan titurog kayo dito oras How dito many may years nga dapat ito eh. dito may sangay nga medyo narigat piman nga i-adjust iti agabroad nga kunada. Siyempre pili mo iti pamilya. Kundi ko na tayo nga so nga adapt man iti ikat medyo nyaray ko yan. Medyo nakaluwa ko Yeah, normal. Utusan nga ikat. Apay masapul nga umay tayo dito sa bali nga pagilian. Apay nga tawag question niya. Damat adamat ti mabalid siguro nga pagkipordiante iti country tayo siguro kinyak ti maysa nga napay nga kasday nga talaga nga kasapulan tayo iti mapan magkipurdi iti sabali nga pagilian mat jay kabibiyag style iti kabibiyag tayo naman kakarukan niya kay naulilak nga dagos iti ama. Minsan 3 years old ko no. 3 years. Istorya nga naawanan ti father. El Maestro Speaks Podcast.